Ano yun? Ang ano yung puso ng sabi. Ito eh. Pinalit lang naging. Kaya mo tatali mo? Kasi pinamimigay niya. Hindi, kaya na kung gusto ko nila mga tingnan. Ayaw ko. Nagkain na ako niyan, magpila ko dyan. Dapat. Shoppers, don't forget to keep your hands clean with proper hand washing. You'll have this.
Bye.